Babagyuhunak tamang. Guys, dito kami ngayon sa Bicol, ano. Ginagawa namin dito ay nag-effort kami para sa preparation, no. Dahil alam naman natin na si Basye, si Baleyo gagawa ng ano. Itong anong gagawin po, ginagawa po niyo, Baleyo? Siniklat, ay siniklat po. Para saan po 'yan? Sa atok. Para sa bubong. Papatibayin natin ang bubong dahil may bagyo na paparating, ano, dito sa Bicol. Ano po niyan? Ano ang purpose niyan? Mamaya makikita natin, guys, kung paano ito yung mga kawayan na yun, guys, na pinagpuputol-putol at nililinisan. Dito ilalagay yan sa bubong. Yan sa bubong ng kubo na yan. Yan, dito sa taas. Kasi pag hindi mo lalagyan yan, tutuklapin lang yan ng nung malakas na hangin dala ng bagyong Ambo, no? Yan tawag niyan, Sala Sala. Tawag po nito? Sala Sala. Sala Sala para po saan? Sala Sala yung pang-bubong, Pang protection sa Nipa. protection sa Nipa para hindi matuklap. Tumuklap ganyan. Yan pala ang Sala Sala. Oo, Sala Sala yan. Kabilaan yan. Ilang muka yan? Apat na muka din gagawin yan. Hindi matupati pa yan eh. So pala tinatawag nila Sala Sala. Sarado na nga. Ang gira na. Around 10, bawal ng social distancing. Social distancing ng tigpanilig.
Dahil ko man maka. Ipiton mo nga kami ditis mo. Sige. Hindi mo gata daw. Balagbag. Dahil naan mabalok ni. Ang tawag niyan? Sabi Siniklat. Dito ang tawag sa kuya, siniklat. Sa iba kaya, iba ang tawag. ang tawag sa iba. Yung sabi ni Paisani. Ano to? Sa lugar Maninda to sa kuya, sa Pili. Ano to? Salay. Ba man apod duman.